Babiyahe ka ulit? Tanong ng nanay ni Jello habang kumukuha siya ng jacket. Tipid siyang ngumiti. Opo, Nay. Sayang ang kita. May mga pasahero rin naman po sa gabi. Saka ang daming naging gastos ng mga kapatid ko. Kulang pa po ang pambayad ng bahay. Pupunuan ko po muna. Niyakap siya ng kanyang ina. Mag-ingat ka, Jello. Teka, ang bango mo naman. Malakas siyang tumawa. Siyempre, dapat laging mabango. May kalsada na nga po palagi. Baka mamaya, makatakid ng maganda at pumatol sa anak ninyong hindi naman kagwapuhan. Natawa ang kanyang ina at umiling. Sige na, Jello. Umalis ka na. Paglabas niya, sumakay agad siya sa tricycle at pinaandar yon. Sa Quezon City, kahit alas 11 ng gabi, ay buhay pa rin ang kalsada. Sa ganoong oras, sanay na si Jello. 21 taong gulang pa lang siya, pero parang mas matanda na ang likod niya sa pagod. Nakasuot ng kupas na jacket, amoy kalsada pero sinisikap palaging maging mabango. At ang mga kamay ay magaspang na sa araw-araw na paghawak sa manibela ng tricycle. Buhaya ka talaga, Jello. Biro ng mga kapwa niyang driver. Nandito ka na naman. Suga pa raw siya sa pasahero. Hindi na uubusan ng biyahe. Kahit madaling araw, nandyan pa rin siya. Hindi niya ikinakaila. Kailangan niya eh. May nanay siyang may rayuma. May 3 kapatid na nag-aaral pa. At may tatay na paminsan-minsan lang kung umuwi. Kung may mga pagkakataong kumita, kakagati ni Jello. Hindi dahil sakim siya kundi dahil wala siyang choice. Tahimik ang looban ng barangay ng gabing yon. Ilang ilaw lang ang nakabukas. May mga aso sa gilid ng kalsada. May tindahan na nagsasara na. Dahan-dahan niyang pinatakbo ang tricycle at naghahanap ng pasaherong pwede niya pang isakay. At doon niya nakita ang babaeng palaging nakaagaw ng kanyang pansin. Rubina. Hindi niya alam kung saan banda nagsimula ang paghanga niya. Siguro sa paraan ng paglakad nito sa looban nila. O sa buhok nitong laging maayos, o sa mga matang parang laging may iniisip. Hindi niya kilala ng lubos si Rubina. Hindi sila nag-uusap, hindi rin sila magkabarkada. Bagong lipat ito sa paupahang kwarto ni Aling Merly. Pero palagi niya itong nakikita. Dumadaan, sumasakay minsan ng kotse. Minsan naglalakad, minsan may kasama, minsan naman ay wala. At sa bawat beses, pareho ang iniisip niya. Ang ganda niya talaga. Hindi yung artistang ganda. Hindi rin yung pang social media. Tahimik na ganda. Tipong hindi ka sisigawan ng pansin, pero kapag napansin mo, mahirap ng kalimutan. Hindi mo ba naiintindihan? Sigaw ni Rubina sa lalaking nakasakay sa kotse. Narinig niya ang boses ng lalaki mula sa loob ng isang kotse. Rubina, sumakay ka na. Pag-usapan natin. Hinampas nito ang kotse ng mukhang boyfriend nito. Pag-usapan? Ilang beses na nating pinag-usapan to. Paulit-ulit mong ginagawa. Ang dali-dali kong kausap. Ikaw tong ganyan. Kasi siguro, hindi mo talaga ako mahal. Ang gusto ko lang naman, kasal muna bago may mangyari sa atin. Hoy, babae ako. Maraming mawawala sa akin. Ang arte-arte mo. Pasalamat ka na naghihintay ako sa'yo at hindi ako naghahanap ng iba. Malakas na ring sigaw ng lalaki sa loob. Tumawa ng mapakla si Rubina. So dapat ako pang magpasalamat na ganyan ka? Sabi mo nare-respeto mo ako, pero sa bawat kita natin, yan na lang ang palagi mong binubuksan na topic. Halos kalad ka rin muna ako sa loob ng kondo mo. Gusto mo may mangyari sa atin? Ako, ang gusto ko lang naman ay kasal mula sa'yo. Assurance na hindi lang ito pempem ko ang habol mo. Sira ulo ka? Kumunot ang noo ni Jello habang nakikinig. Hindi niya nagugustuhan ang nasasagap niyang chismis. Mukhang pinipilit ng boyfriend ni Rubina na may mangyari sa mga ito. Patuloy lang ang pagsigaw ni Rubina. Pero mukhang wala nang pakialam ang lalaki. Nakipaghiwalay na ito at pinaharurot ang sasakyan. Hoy! Malakas na sigaw ni Rubina. Tandaan mo tong araw na to.
Ikaw ba ang may ganang makipaghiwalay? Hinding-hindi mo matitikman ang pempem ko. Ibibigay ko to sa ibang mas deserving. Bastos, tubuan ka sana ng pempem sa noo. Tutal, mukha kang pempem. Ayaw niyang matawa. Nakakaawa na nga si Rubina. Gayunpaman, bigla niya kasing na-imagine ang pempem na tumubo sa noo. Hindi niya alam na ganoon palang magsalita si Rubina. Mukha kasi itong mahinhin. Subalit kahit naman ganoon, hindi nabawasan ang pagka-crush ni Jello. Sa katunayan, mas humanga pa nga siya sa katapangan nito. Gustong-gusto niya pa naman ng mga balabang babae. Tipong mangangagat na parang tigre kapag inaway. Hindi gumalaw si Jello. Nakaupo lang siya sa tricycle niyang nakahinto. Nakatayo lang si Rubina roon habang nakayuko. Tila pinipigilan ng sarili. Hanggang biglang gumalaw ang mga balikat nito at hindi napigilang umiyak. Kitang-kita ni Jello ang guhit ng itim na eyeliner na humahalo sa luha, na dumadaloy pababa sa pisngi nito. May kung anong kumirot sa dibdib niya. Dahan-dahan niyang inilapit ang tricycle. "Miss!" Maingat niyang tawag. Biglang lumingon si Rubina. Namumula ang mga mata pero may inis pa rin. "Ano? Gusto mo akong sumakay? Kayong mga lalaki, mga lason kayo? Mga bastos pa? Anong tingin niyo sa mga babae? Rider ng mga kikim ninyo? Nakakainis kayong lahat." Umawang ang bibig ni Jello. Ano kasi? "Hindi ako pick me girl. Bakit ba? Lapit ka ng lapit. Kitang nag-e-emote yung tao. Problema na lang talaga kayong mga lalaki. Mga hindi naiisip ang nararamdaman ng mga babae." Tinikom niya ang bibig. First time niyang nakausap si Rubina, pero baka yun na rin ang last. Wala naman siyang ginagawa pero dahil lalaki siya, nasama pa nga siya sa problema nito. "Pero sige, sasakyan kita." Medyo kalmado na sabi ni Rubina. "Sa akin?" Gulat niyang tanong. Sinigawan na naman siya ni Rubina. "Sa tricycle? Sa tricycle ako sasakay? Anong sa akin? Ang bastos mo ah." Napasinghap si Jello. Wala na yatang magandang usap sa'yo. Hindi naman yun ang gusto kong sabihin. Ikaw lang nag-iisip ng ganyan. Kung bastos yung boyfriend mo, siya lang yun. Hindi ako. Hindi naman ako bastos. Hindi ako pinalaki ng nanay ko na hindi nagpapahalaga sa babae. Yung mga kapatid ko nga, puro babae. Kung sasakay ka sa akin, sa tricycle ko, makakasigurado ka na ligtas kang makakauwi." Ngumuso si Rubina at marahas na pinunasan ang mga luha. Halos mapasubsob si Jello sa gulat. Hindi pa man siya nakakapagsalita ulit, sumakay na si Rubina sa tricycle. "Umalis ka na?" Utos nito. Hindi na siya nagtanong, pinatakbo niyang tricycle. Tahimik ang biyahe sa unang minuto. Tanging ingay ng makina at ang mahinang hikbi ni Rubina ang maririnig. "Saan po kayo, miss?" Mahinang tanong ni Jello. Hindi na sinabi na alam niya kung saan ito nakatira. Hindi naman siya kilala ng dalaga. Baka mamaya ay maisip nitong manyaki siyang sinusundan ito. "Sa beer house mo ako dalhin?" Bulalas ni Rubina. Bahagya siyang yumuko at sumulyap sa loob. Ha? Sa beer house, gusto kong uminom." Napakunot noo si Jello. Sa rearview mirror, nakita niya ang mukha ni Rubina na basang-basa ng luha. Pagod, galit, at mukhang winasak ng pag-ibig. "Miss, gabi na po kasi." Maingat niyang sabi. "So? Baka gusto niyo po munang umuwi na. Hindi magandang dinadaan sa inom ang problema. Pagising mo, sakit lang ng ulo ang aabutin mo. Mas nadadagdagan lang ang problema mo." Naiinis na tumingin sa kanya si Rubina. "Huwag mo kong pangaralan." Napabuntong hininga si Jello. Hindi siya sanay makipagtalo sa pasahero. Pero may kaba sa dibdib niya dahil si Rubina yon na crush niya. Dahan-dahan siyang nagpatakbo para na rin medyo marinig niya ang dalaga. "Bakit ang bagal mo?" Iritadong tanong nito. "Ano to? Lamay?" "Pasensya na po. Delikado po kasi." Sagot niya rito. "Bilisan mo." Hindi na siya sumagot. Napakamot na lang siya sa ulo. Dapat matiwasay siyang bumabiyahe. Pero yon at hindi niya mapigilang mag-alala kay Rubina. Makalipas ang ilang minuto,
Huminto sila sa tapat ng isang maliit na beer house na may ilan lang na lamesa. Malakas ang tugtog at may ilan lang na umiinom. Bumaba si Rubina at muntik nang mapasubsob. Agad bumaba si Jello at inalalayan ito sa braso. "Wala ka pang naiinom. Para ka na agad lasing." "Bitiwan mo ako," sabi nito. "Pasensya na," sagot niya at agad na bumitaw. "Baka kasi madapa ka." Tumingin sa kanya si Rubina ng matagal. "Sino ka ba? Hindi naman tayo magkakilala. Umalis ka na. Nagbayad na ako ng pamasahe ah." Napakamot siyang muli sa batok. "Hindi mo ako kilala pero kilala kita. Sa may looban ka rin nakatira, hindi ba? Ikaw si Rubina, bagong tenant ni Aling Merly. Ako si Jello. Palagi kitang nakikitang dumaraan. Hindi kita iiwan dito, delikado para sa'yo. Babae ka pa man din. Ako na lang din ang maghahatid sa'yo pa uwi." Napairap na lang si Rubina. Gayunpaman, wala na rin naman siyang narinig na pagtutol mula rito. Pumasok si Rubina sa beer house. Sandaling nag-isip si Jello kung aalis na ba siya. Pero may kung anong bumigat sa kanyang dibdib, kaya pumasok din siya sa loob. Umupo si Rubina malapit sa counter. Umorder agad ito ng 5 bote ng beer. Nakatayo lang si Jello sa harap ng lamesa. Hindi niya magawang umupo. Nag-aalala kasi siya para kay Rubina. Mas maiging umuwi na lang ito at matulog. Hindi niya mapigilang mag-alala. Hindi ka ba uuwi?" Naiiritang tanong ng dalaga. Hinihintay kita at sabi ko nga, ako na maghahatid sa'yo." "Oo, baka iniisip mo na pakailamero ko. Pero hindi mo maiaalis sa akin ang mag-alala pagkatapos ng mga nakita ko kanina." Sagot niya rito at may tipid na ngiti. Tumawa ng mapait si Rubina. "Gusto mo ba ako?" Nanlaki ang mga mata ni Jello at bahagyang uminit ang pisngi. Hindi ah." Naningkit ang mga mata nito sa kanya. Isa ka siguro sa mga tricycle driver na kapag dumadaan ako, nakatingin sa malaki kong puwet." Hindi ako ganun." Hindi na sumagot ang dalaga. Napangiwi na lang siya nang laklakin nito ang beer. Hindi na siya muling pinansin ni Rubina. Parang timang na lang si Jello na nakatayo sa harap ng lamesa. Tumagal na yata siya ng 30 minutes doon dahil nangangalay na siya. "Umupo ka kaya? Alam mo, makipag-inuman ka na lang sa akin," saad ni Rubina sa kanya. Marahan siyang napailing. "Hindi ako pwedeng malasing. Nagmamaneho ako. Ihahatid pa kita sa inuuwian mo." Umismid naman si Rubina at nagpatuloy sa pag-inom. Maya-maya ay may kumanta na sa karaoke sa kabilang mesa. Puro kantang pangsawi pa sa pag-ibig kaya napapasabay si Rubina. Hindi niya tuloy mapigilang mapangiti sa ganda ng boses nito. "Alam mo ba?" Biglang sabi ni Rubina at bahagyang namamaos ang boses. "Nakakapagod makipag-date." Napatingin si Jello sa dalaga. Hindi niya alam kung sasagot siya o makikinig lang. Kaya pinili niyang makinig. "Lahat sila pare-pareho," dugtong ni Rubina. "Sa umpisa ang babait, ang lalambing, sasabihin, I respect you, I understand you, hindi kita pipilitin. Pero alam mo kung hanggang kailan lang yon?" Hindi pa rin sumagot si Jello. Hanggang sa maramdaman nilang hindi nila makukuha ang gusto nila. Uminom si Rubina at bumuntong hininga. "Kapag sinabi mong hindi pa, parang insulto sa kanila. Parang sinasabi mong hindi sila sapat." Umiling si Rubina at parang ang bote ang kaaway nito. "Pero ang totoo, ayaw ko lang ibigay yung sarili ko sa lalaking hindi naman sigurado sa akin. Kapag nasuko ko na tong pempem ko, ano pang ipagmamalaki ko? Wala na. Mas lalong hindi ako makakahanap ng matinong lalaki." Tumikhim si Jello. Hindi naman lahat ng lalaki ay ganun. Mabagal na tumingin sa kanya si Rubina at medyo nakataas ang kilay. Talaga?" Tipid siyang umiti. "Marami pa rin namang matinong lalaki. Baka hindi mo lang napapansin." "Talaga lang ha?" Sabi ni Rubina at bahagyang tumatawa. "At saan ko sila makikita? Sa palengke? Sa construction site? Sa mga lalaki sa looban? Ano ako? Siraulong hahanap ng sakit lang sa ulo ko?" Namula ang pisngi ni Jello.
Hindi dahil insulto yon, kundi dahil tinamaan siya. Mukhang ayaw nito sa mga lalaking nasa looban. Sa may looban din siya nakatira. Ibig bang sabihin ay wala siyang pag-asa? Hindi naman, sabi ni Jello at bahagyang tumuon sa lamesa. Pero kung lilingon ka lang sa paligid, hindi naman lahat ng lalaking simple at mahirap ay masamang choice. Sandaling natahimik si Rubina. Tinitigan nito ang laman ng bote na parang may kausap doon. Ewan ko sa'yo, ang idealistic mo masyado. Mahirap maging mahirap. Mahirap ka na nga, mag-aasawa ka pa ng mahirap. Eh di mas lalo na kayong naging pabigat sa lipunan yan. Bahagyang natawa si Jello. Siguro nga idealistic ako. Pero yun lang kasi ang kaya kong gawin sa mga bagay na hindi ko pa kayang abutin. Mahirap ako pero naniniwala ako sa pag-ibig. Napahalakhak si Rubina ng malakas. Pag-ibig? Ikaw? Naniniwala ka pa sa ganyan? Tricycle driver ka? Sigurado akong mahirap ka lang. Sa tingin mo ba, sa hirap ng buhay, may pagkakataon pang ma-enjoy ang letseng pag-ibig na yan? Kung may pag-ibig man, baka para sa lahat, practicality na lang yon. Hindi siya nagsalita. Batid din naman kasi yon ni Jello. Pero iba kasi ang kanyang pananaw. Maaring practical din siya sa ilang bagay. Pero para sa kanya, kapag mahal niya, ilalaban niya ng sobra. Kahit lumaki siya sa mga magulang na may nanloloko, hindi pa rin natinag ang kanyang paniniwala na katumbas rin naman ng maayos na buhay ang masayang pag-ibig. Humilig si Rubina sa upuan na namumula na sa kalasingan. Alam mo ba kung ano ang gusto ko? Gusto ko ng mayamang lalaki. Lalaking may maraming pera. Yung kaya kong buhayin kahit hindi na ako magtrabaho. Nag-ipon ng lakas ng loob si Jello. Bakit? Hindi man kasing yaman pero kaya ka namang buhayin kahit mahirap lang ang lalaki. Napangiti si Rubina ng mapait. Minsan ka nang ibinaba ng mga taong mas nakakaangat sa'yo. Jello, mahirap na maging mahirap. Mas madali ka nilang durugin. Mas madali ka nilang sirain kapag wala ka. Kapag wala kang bagay na ipagmamalaki at ibabalandra sa mga harap nila. Ang mundo para sa akin, mas mahalagang pera kaysa pangako. Kapag niloko ka ng lalaking may pera, at least may masisingil ka, may makukuha ka. Pero kapag niloko ka ng lalaking wala, trauma lang? Luha? Mga salitang sorry? Pangit na nga, wala pang pera. Kapal ng mukhang manloko, maitim naman ang itlog. Napapikit si Jello. Sobrang seryoso ng usapan pero bigla na lang siyang matatawa sa hirit ni Rubina. Oh, bakit ka tumatawa? Maitim siguro yung sayo, sabi pa ni Rubina. Nanlaki ang mga mata ni Jello at tuluyan ng tumawa. Hindi Sus! Muling natawa si Jello. Akala niya ay mahinhin ito. Gayunpaman, kahit nalaman niyang ganoon ang tabas ng dila ng dalaga, nakapagtatakang hindi siya natuturn off. Kaya pakiramdam niya, kahit na wala naman silang interaksyon sa mga nagdaang buwan, lumalalim ang pakiramdam niya. Hindi ako naniniwala sa pag-ibig, patuloy ni Rubina. Hindi napigilan ni Jello ang sarili. Naniniwala ako. Kasi kahit nakita ko kung paano niloko ng tatay ko ang nanay ko, kahit ganun, gusto ko pa rin maniwala. Nagulat si Rubina sa sinabi niya. Ang tatay ko, patuloy ni Jello, hindi rin naman perpekto. May mga babaeng dumaan. Umiiyak ang nanay ko nun. Bata pa ako pero naalala ko. Pero kahit ganun, naniniwala pa rin ako na may lalaking kayang maging tapat. Na ayokong tumulad sa kanya. Hindi ako tutulad sa kanya. Gusto kong patunayan yun. Kaya paano ko gagawin yun kung hindi ako naniniwala sa pag-ibig? Kung wala akong babaeng mamahalin ng lubos at hindi ko sasaktan. Napahinga ng malalim si Rubina. Sabihin mo nga, gusto mo ba ako? Nanlaki ang mata ni Jello. Gusto mo bang katawan ko? Dugtong nito sabay piga sa dibdib nito. Kasi pare-pareho lang naman kayo. Lahat kayo, gusto lang yung pempem. Halos mabulunan si Jello sa sariling laway. Hindi. Talaga? Ngumiti si Rubina ng mapang-asar. Ilang pempem na bang napasayo? Namula naman si Jello.
Wala pa. Tumawa si Rubina. Sinong niloko mo? Wala nga talaga. Virgin po ako. Giit niya rito. Napatigil si Rubina at umirap muna. Utot mo. Hindi ako nagsisinungaling. Wala pa nga. Wala talaga. Wala pa akong nagiging girlfriend. Never been kissed. Never been touched ako, Rubina. Nagkatitigan silang dalawa. Gusto niya pang patunayan dito na wala pang dumaang babae sa kanya. Ewan niya ba pero gusto niyang maisip ng dalaga na malinis siya. Na kung sakaling patulan siya nito, hinding-hindi ito magsisisi sa kanya. Bakit? Tanong ni Rubina. Kasi ibibigay ko lang ang sarili ko sa babaeng pakakasalan ko. Natahimik si Rubina. Alam kong mahalaga rin yun sa babae. Dugtong niya. Lalo na sa'yo. Kaya ayokong baliwalain. Hindi naman ako chismoso pero narinig ko lang. Yun ang pinag-awayan yun ng ex-boyfriend mo, di ba? Pinapahalagahan mo ang sarili mo. Tama lang naman ang ginawa mo. Huwag mong ibibigay ang lahat kung hindi ka kayang pakasalan. At sa akin bilang lalaki, ayokong makisali sa paligsahan kung ilan ang naglaw na babae. Hindi halata pero marunong talaga akong rumispeto ng mga babae. Mas close ako sa nanay ko at sa mga babae kong kapatid. Ayokong manloko o manakit ng babae. Kasi naniniwala ako sa karma. Ayokong bumalik sa kanila yon kung sakaling may ginawa ako na hindi maganda. Tumingin siya ng diretso kay Rubina. Walang mali siya at walang yabang niyang sinabi ang lahat ng yon. Yun naman kasi ang totoong nilalaman ng kanyang puso. Napangiti si Rubina. Para sa akin, regalo yun sa asawa ko. At regalo ko rin ang sarili ko na malinis para sa magiging mister ko. Hindi gumalaw si Rubina. Hindi nagsalita at hindi rin uminom. Hindi ka totoo? Bulong ni Rubina. Ano, multo ka ba? Bakit ganyan kang klase ng lalaki? Bakit parang hindi ka lason? Hallucinations ko na siguro to? Mahinang tumawa si Jello. Totoo ako, Rubina. At kahit na nasasaktan ka ngayon at lasing, masaya ako na nakakausap na kita ngayon. Matagal siyang tinitigan ni Rubina. Parang sinusukat kung may bahid ng kasinungalingan ang mukha niya. Muli siyang napangiti. Sana sa gitna ng beer house na to na puno ng usok at alak, makita mo ko bilang lalaking tricycle driver na tahimik na nagwasak sa lahat ng paniniwala mo na walang matinong lalaki, Rubina. Sobrang tagal na nakatitig nito sa kanya. Parang bumagal ang lahat nang dumampi ang mga labi ni Rubina sa kanya. Pero mabilis namang gumuho nang pagkatapos ng halik na yon ay tumawa lang si Rubina. Tahimik na muli ang beer house pero siya ay tulala pa rin. Isa-isa nang nagsiuwian ang mga tao. Patay na ang karaoke, naiwan na lang ang ilaw sa counter. Hindi na tumatawa si Rubina. Hindi na nagsusungit at maya-maya ay tumayo na ito. Medyo sumuray kaya otomatikong tumayo si Jello at inalalayan ang dalaga. Dahan-dahan, sabi niya rito. Baka madapa ka. Tigil-tigilan mo nga ako. Mahinang reklamo ni Rubina. Hindi naman ako babasagin. Ngumiti si Jello kahit na may kaunting kaba. Pasensya na. Nagkatitigan sila nang makalabas na sila at nasa tapat na ng tricycle niya. Sapat na lapit para maramdaman ni Jello ang init ng hininga ni Rubina. Sapat na lapit para mawala ang ingay ng mundo. At bigla at walang babala namang hinila ni Rubina ang kuwelyo ng kanyang jacket at hinalikan siya. Nanlaki ang mata ni Jello. Nanigas ang buo niyang katawan. Para siyang binubuhusan ng malamig at mainit na tubig ng sabay. Rubina! Shh! Bulong nito. Hindi niya alam kung paano gumalaw. Hindi niya alam kung paano huminga. Nabablangko ang utak niya dahil dito. Hindi ba bawal to? Tanong ni Jello. Bawal? Sagot ni Rubina. Pero pagod na akong maging tama palagi. Nagkatitigan sila ulit at sa pagkakataong yon, hindi na umatras si Jello. Hanggang sa maramdaman niya ang kamay ni Rubina sa braso niya na marahan ang haplos at nanginginig. Halika, sabi pa nito. Hindi na niya alam kung paano sila napunta sa loob ng tricycle. Basta ang alam niya, nandoon na sila sa loob
Nakasara ang trapal na ginagamit niya kapag umuulan. Napakaliit ng espasyo para sa 2 taong punong-puno ng damdamin. Mabuti na lang, madilim at walang tao kung saan nakapark ang kanyang tricycle. Ang sikip, reklamo ni Rubina at bahagyang natawa. Ang hirap maging wild kapag mahirap. Pasensya na, sabi ni Jello. Gusto mong mag-hotel? May mura sa kabilang kanto. Pero hindi dapat natin to ginagawa. Lasing ka't iuwi na lang kita. Pinipilit pa rin ni Jello na pigilan ang kanyang sarili. Lasing na rin naman kasi si Rubina. Pero nanginginig na siya sa labis na emosyon. Yun ang unang beses na naramdaman niya yon at para siyang apoy na sinisilaban. Okay lang, sagot ni Rubina at dumaing sa haplos niya. Ituloy lang natin. Hinihingal na si Jello. Rubina, pareho tayong naniniwala na kasal muna bago ang lahat. Alam ko sa sarili ko na hindi ako magsisisi dito, pero paano ka? Baka magsisi ka. Umiling ang dalaga. Hindi ako magsisisi at hindi ako sobrang lasing para hindi maintindihan ang ginagawa ko. Huminga ng malalim si Jello. Iniisip na agad ang pananagutan niya rito sa bawat hawak na ginagawa niya. Kung bukas na bukas, mag-aasikaso ako. Napatingin si Rubina sa kanya. Nang alin? Nang kasal. Diretso niyang sagot. Bahala na, kahit mahirap. Kahit ngayon pa lang tayo nagkakilala. Basta hindi kita lolokohin. Mamahalin kita. Nangangako ako na magsisikap para sa ating dalawa. Nanahimik si Rubina. Tinitigan nito ang mukha ni Jello na punong-puno ng kaba at tapang. Bahagyang natawa ang dalaga. Ang corny mo, baby. Pwede ba kitang tawaging baby? Namula si Jello. Sige lang, baby. Tumawa si Rubina sa reaksyon niya. Muli nitong inilapat ang mga labi sa kanya. Mainit sa loob at pinagpapawisan na sila. Pero wala silang pakialam. Parang mas lalo pang lumiit ang mundo nila hanggang sa silang dalawa na lamang ang kasya. Kaso bigla silang natigilan nang biglang may humilik. Narinig mo yon? Bulong ni Rubina. Agad niyang binaba ang damit ng dalaga para hindi makitaan ng kung sino. Baby, parang may humihilik. Sumilip si Jello sa gilid at doon niya nakita ang isang pulubing nakahiga sa bangketa. Mahimbing ang tulog at parang walang pakialam sa kanila na kanina pang yumuyugyog ang tricycle. Nagkatinginan sila ni Rubina. Hindi nila alam kung bakit sila nagtawanan sa gitna ng ganoong sandali. Siguro dahil sobrang labo ng lahat. Siguro dahil yun lang ang kaya nilang gawin para hindi matakot. Maya-maya, nagpasya na silang hindi na sa tricycle ituloy yun. Namalayan niya na lang na nasa bahay na siya ni Rubina. Baby, mahina niyang tawag dito. Napangiti naman ang dalaga. Yes, baby. Kinilig naman siya sa tuwing tinatawag na baby ng babaeng pinapangarap niya lang noon. Alam mo bang matagal na kitang napapansin? Gustong-gusto kita. Unang kita ko pa lang sa'yo nang lumipat ka rito sa looban. Tumawa si Rubina at isinandal ang ulo sa balikat niya. Napapikit siya at niyakap ang walang saplot nitong katawan. Bukas na bukas, aayusin niya ang lahat para pakasalan ito. Gusto niyang mawala ang pangamba nito. Gusto niyang panatagin ang dalaga sa pamamagitan ng kasal. Subalit, mukhang siya yata ang hindi mapapanatag. Nagising si Jello kinaumagahan na mag-isa. Tahimik ang kwarto, walang Rubina siyang nadatnan. Nataranta siyang lumabas at sinalubong siya ni Aling Merly. Ay, ikaw pala, sabi nito. Hinahanap mo si Rubina? Opo, sagot niya at medyo kinakabahan. Nasaan po siya? Umiling ang matanda. Umalis na. Matagal na niyang balak yon. Ngayon lang natuloy. Inuubos niya na lang ang mga buwan na binayad niya sa akin sa upa. Binenta na nga sa akin yung ibang appliances. Mga damit lang ang dala niya. Nanlambot si Jello. Ano ho? Saan daw nagpunta? Hindi ko alam. Tugon ni Aling Merly at medyo mapang-usisa na. Ikaw pala yung dahilan kung bakit gabi pa lang ready na siyang umalis. Hindi siya nakasagot. Ginulo niya ang buhok at napapikit. Wala na si Rubina. Wala na ang babaeng sinukuan niya ng kanyang unang karanasan.
Hindi niya alam na may balak palang umalis ang dalaga sa lugar nila. Siya ang nakauna rito at iniisip niya kung natakot ba ito. Rubina, nasan ka? Natakot ka ba? At ang tanging naiwan kay Jello ay ang pangakong binuo sa isang gabing sobrang labo pero sobrang totoo para sa kanya. Mabagal ang takbo ng tricycle pauwi para siyang pinaglamayan. Paulit-ulit sa isip niya ang mukha ni Rubina. Ang ngiti nito, ang pagtawag sa kanya ng baby at ang pangakong binitiwan niya ng buong buo kahit hindi niya alam kung may sasalo. Pagdating niya sa bahay, bukas na ang pinto. Amoy sinangag at tuyo ang buong sala. Kung hindi umalis ng ganoon si Rubina, isinama niya na ito sa bahay at ipinakilala sa kanyang ina at mga kapatid. "Kuya!" sigaw ng bunso niyang kapatid. "Nandyan ka na pala, kain na!" Hindi siya agad sumagot. Tahimik siyang pumasok, naghubad ng tsinelas at umupo sa bangkong kahoy sa kusina. "Jello!" tawag ng kanyang nanay habang may hawak na sandok. "Oh, bakit parang binugbog ka ng buhay? Kumain ka na, mainit pa. Anong nangyari sa biyahe mo? Nakarami ka ng pasahero, inumaga ka na." Inilapag sa harap niya ang plato ng sinangag, itlog at tuyo. Simpleng almusal pero sa araw na yon, parang ang bigat-bigat. "Opo, Nay." Mahina niyang sagot. Kumain siya, isang subo, dalawa, hanggang sa bigla na lang nanginginig ang kamay niya. Tumulo ang luha niya sa kanin. "Jello!" Umawang ang bibig ng kanyang ina. "Anak, bakit?" Hindi niya napigilan. Bumagsak ang kutsara. Yumuko siya habang nanginginig ang balikat. Nay! Napatakbo ang kanyang ina papunta sa kanya. "Anong nangyari? May nakaaway ka ba? May aksidente ba?" Umiling si Jello at umiiyak na parang bata. Hindi niya alam kung bakit ganoon kasakit pero ramdam niya hanggang sikmura. "Nay, sinuko ko na po." Ulit niya pa. "Sinuko ang alin?" Dahan-dahang tanong ng nanay niya. Napasinghot si Jello. "Ang virginity ko po." Ilang segundo ng katahimikan ang namayani. Pagkatapos ay tumawa ang kapatid niyang babae. Mas lalo siyang naiyak at napapunas pa sa kowelyo ng damit niya. Tumawa ang pangalawa niyang kapatid. "Grabe kuya, akala ko kung ano na." Mas lalo siyang napahikbi. "Nay, iniwan niya po ako. Iniwan po ako ni Rubina. Si Rubina, yung crush ko dyan sa may looban. Pagkagising ko, wala na po siya. Umalis na. Parang wala lang po yung nangyari. Nay, hindi ko po kasi maintindihan. Una ko siya at una niya rin ako. Nangako po akong pananagutan siya. Pero bakit niya ako tinakbuhan? Hindi niya man lang po sinabi sa akin na aalis na pala siya sa paupahan ni Aling Merly. Nay, sinong babae na isusuko ang unang karanasan sa akin? Tapos bigla akong iiwan. Hindi ko matanggap, Nay. Na hindi siya naghahabol. Gusto kong habulin niya ako, Nay. Na mag-demand siya na panagutan ko nangyari sa amin." Narinig niya pa ang tawa ng kanyang mga kapatid. Wala siyang pakialam. Hindi naman nararamdaman ng mga ito ang nararamdaman niya. "Grabe kuya, ikaw pang umiiyak. Parang ikaw pa yung nabuntis ah. Arte mo kuya." Tawa ng bunso. "Lalaki ka? Okay lang yan?" Parang may sumaksak sa dibdib niya. Mas lalo siyang umiyak. Hindi niyo naiintindihan." Halos sigaw niya sa gitna ng paghikbi. "Hindi lang basta-basta yun para sa akin. Saka gustong gusto ko yung si Rubina. Pangarap ko yun eh." Tumahimik ang nanay niya. Umupo ito sa tabi niya at hinaplos ang kanyang likod. "Tama na, tumigil na kayo. Huwag niyong pagtawanan ng kuya ninyo. Ikaw naman, Jello. Anong iniisip mo ngayon?" Huminga siya ng malalim. Paano kung buntis siya, Nay, tapos iniwan niya na ako, tapos tatakbuhan niya na ako? Ako pang walang kaalam-alam." "Anak," mahinahon itong sabi. "Hindi mo pa alam yon. Huwag kang mag-isip ng masama agad." "Pero Nay," umiiyak niyang sabi. "Pangako ko po yun. Sabi ko pakakasalan ko siya. Handa na po ako." Napabuntong hininga ang kanyang ina. "Grabe ka?" Bulong ng isa sa mga kapatid niya. "One night stand lang yun, kuya. Baka yun ang nasa isip niya.
Uso na yun ngayon? Bigla siyang napatingin dito. Hindi yun one night stand para sa akin. Iniwan ka na nga, sagot ng kapatid niya. Nanlambot siya at napayuko ulit. Hindi niya matanggap na one night stand lang yon. Pareho nilang nawala ang virginity nila ni Rubina. Kaya alam niyang hindi yun basta-bastang malilimutan. Jello, muling sabi ng kanyang ina. Makinig ka sa akin. Hindi lahat ng taong dumaan sa buhay natin ay nakatakdang manatili. Minsan dumadaan lang sila para may matutunan tayo. Umiling siya kaagad. Hindi pa ako mag-aasawa kung hindi lang din si Rubina. Natawa ang mga kapatid niya pero seryoso pa rin siya. Hindi ako nagbibiro. Hahanapin ko siya kahit nasa ang lupalo pa siya. Kahit na hindi ko alam kung saan magsisimula. Anak, mahinahong sabi ng kanyang nanay. Hindi ba parang pag-aaksaya lang ng oras yan? Ganito na lang, kung hindi kayo ang itinadhana, kahit magtago pa siya sa ilalim ng lupa, pagtatagpuin pa rin kayo ng tadhana. Pero kung hindi talaga, maghanap ka na lang ng iba. Kasi baka may mas tamang babae na nakalaan para sa'yo. Huwag mong sirain ang sarili mo dahil lang hindi natupad ang mga bagay na inaasahan mo. Hindi ka nagkamali sa pagmamahal. Hindi kasalanan ang magmahal ng buo. Napasinghot si Jello. Masakit po. Gustong gusto ko talaga si Rubina, Nay. Oo, sagot ng nanay niya. Masakit talaga. Ibig sabihin lang nun, totoo ang ibinigay mo. Pero hindi lang dyan umiikot ang buhay. Basta naniniwala ako. Sino man ang makatuluyan mo, magiging maayos. Kasi alam ko na kapag nagmahal ka ay wagas na yon. Kinuha ng nanay niya ang plato niya at dinagdagan ng kanin. Kumain ka. Hindi titigil ang buhay dahil lang may umalis. Tumango siya ng mabagal. Habang kumakain, tahimik na tumutulo ang luha niya. Pero unti-unti na ring humuhupa. Hindi dahil okay na siya, kundi dahil naniniwala pa rin siya na magkikita ulit sila ni Rubina. Simula ng araw na yon, nangako siya sa kanyang sarili na magpapayaman siya. Naalala niyang gusto ni Rubina na maging mayaman. Kaya gagawin niya ang lahat para umasenso sa buhay. Para kapag nagtagpo na silang muli, hindi ito matatakot na mahalin siya pabalik. Hindi na umiyak si Jello araw-araw, pero araw-araw pa rin niyang iniisip si Rubina. May mga gabing habang nagbabiyahe siya ng tricycle, napapatingin siya sa bawat babaeng nakatayo sa kanto. Umaasang baka biglang si Rubina na yon. Sinubukan niya itong hanapin sa social media. Nakita naman niya ang account pero hindi niya ma-message at nakalock profile pa. Hanggang sa isang araw ay napagod na lang siya. Hindi sa pagmamahal kundi sa kawalan ng pag-asa para sa kanila ni Rubina. Kuya, hanggang kailan ka ganyan? Tanong ng pangalawa niyang kapatid isang gabi habang nagkakapi sila sa labas ng bahay. Parang lagi kang lutang. Hindi siya sumagot agad. Nakatingin lang siya sa kalsadang madilim. Hindi ako lutang. Nag-iisip lang. Nang ano? Usisa nito. Kung paano ako aahon sa hirap. Sagot niya ng diretso. Hindi lang ako. Tayong lahat. Napatingin ang kapatid niya sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Hindi sapat ang tricycle. Sabi niya. Hindi habang buhay na ganitong isang kahig, isang tuka tayo. Kailangan kong gumawa ng paraan para umasenso tayo. Kinabukasan, habang naghahatid siya ng pasahero sa City Hall, may nakita siyang tarp sa labas ng gusali. Free Korean Language Training para sa gustong magtrabaho sa South Korea. LGU peso. Napahinto si Jello. Pinatay niya ang makina ng tricycle at bumaba. Parang may kumakalabit sa dibdib niya habang binabasa yon. Libre? Bulong niya sa sarili. Pumasok siya para magtanong. Sa loob, may mahabang pila ng mga tao. May mga lalaking mukhang construction worker. May mga babaeng may hawak na folder at may mga kabataang medyo maingay. Kuya, tanong niya sa isang lalaki sa unahan. Ano po ito? Yan, para sa mga gustong makapagtrabaho sa South Korea. Sagot naman ng lalaki. Language training muna.
Kapag pumasa ka, may chance kang ma-hire. Factory, agriculture, kahit saan. Kumunot ang noo niya. Mahirap ba? Ngumiti ang lalaki. Lahat naman mahirap, pero kaya nga aaralin para malaman. Napalunok si Jello. Sayang ang oportunidad na yon. Hindi kailanman sumagi sa kanyang isipan na gusto niyang mag-abroad. Pero para na siyang napatid sa ganoong pagkakataon. Kaya umuwi siyang may dala na application form. Nay, Sabi niya habang inilalapag yon sa mesa. may nakita po akong programa sa City Hall. Tiningnan ng nanay niya ang papel. South Korea. Opo, Sagot ni Jello habang naghahanap ng magandang ballpen. libre po ang training. May chance po mag-abroad. Natahimik ang nanay niya at pinagmasdan siya ng matagal. Gusto mo ba talaga? Mahirap maging OFW, anak. Opo, Sagot niya agad at napangiti ng matamis. gusto kong makatulong. Gusto kong mapag-aral ang mga kapatid ko. Ayokong habang buhay tayong naghihintay lang ng swerte, Nay. Magsisika po ako. Hindi na rin mapigilang mapangiti ng kanyang ina. Kung yan ang desisyon mo ay susuportahan kita. Kaya sa halip na umiyak ng umiyak dahil broken-hearted, nagsikap siyang mag-asikaso at sa awa ng Diyos, isa siya sa mga napiling bigyan ng libreng training. Annyeonghaseyo. Marahan niyang bigkas habang nagbabasa sa dictionary. Napakamot si Jello ng ulo. Ang hirap. Tumawa ang kanyang instructor. Lahat nahihirapan sa simula. Napapagod siya sa mga ginagawa niya. May tricycle sa umaga, may Korean sa hapon, may modules sa gabi. Pero sa unang pagkakataon matapos si Rubina, may direksyon ulit ang buhay niya. Tuwing napapagod siya, iniisip niya ang isang bagay. Kapag nagkita sila ulit, ayaw niyang siya pa rin yung lalaki na iniwan nito. Kuya, ano na naman yan? Umiiyak ka na naman? Bulalas ng bunso niyang kapatid. Pinunasan niya agad ang mga luha. Ito kasing K-drama na pinapanood ko. Naging K-trauma ang nakakaiyak. Hindi sila nagkatuluyan. Tumawa ang kanyang kapatid. Kung hindi ka mag-aaral ng Korean language, hindi ka pa manonood ng ganyan? Akala ko ba corny? Hindi na siya nagsalita. Nahilig nga siya sa mga K-drama. Nanonood siya ng walang translation. At pakiramdam niya, natututo na talaga siya dahil naiintindihan niya ang daloy ng kwento kahit iba ang lengguwahe. Lumipas ang mga buwan, nakapasa siya sa exam. Nakapasa siya sa interview at isang umaga may dumating na sulat. Kuya! Sigaw ng bunso niyang kapatid. May letter ka? Binuksan niya yon at binasa ng mabagal sa harap ng pamilya niya. Congratulations! You're qualified for overseas employment in South Korea. Nanginginig ang kamay niya. Nagtatatalon sa tuwa ang mga kapatid niya at mahigpit siyang niyakap. Nay, Basag ang boses ni Jello. makakaalis na po ako. Niyakap siya ng kanyang ina. Mag-ingat ka, anak. Sobrang proud na proud ako sa'yo. Pagdating niya sa Korea, inabutan siya ng winter kaya sobrang lamig. Hindi siya sanay at may allergy pa nga siya sa pabago-bagong panahon. Pero habang tumatagal, naging okay na rin naman si Jello. Naging factory worker siya sa loob ng 3 taon. Maayos ang naging sahod niya at talagang priority niya lang ang magtrabaho. Yun nga lang, may mga panahong talagang humihina ang kanyang kalooban. Sanay naman siya sa mabigat na trabaho. Ang hindi lang siya sanay, hindi kasama ang ina at mga kapatid niya. Nalulungkot siya kapag mag-isa. Kapag may sakit siya, wala ang nanay niya na nag-aalaga sa kanya. At mga kapatid na inaasikaso ang mga kailangan niya kapag napapagod siya. Subalit nagtiis si Jello kasi umaayos naman ang buhay nila sa Pilipinas. Nagkakaroon ng pag-usad. 2 taon na lang at makakatapos na sa pag-aaral ang pangalawa niyang kapatid. Napag-usapan nila na magtutulungan sila para naman may matira rin sa kanya. Mabuti na lang at masinop, matipid at magaling sa pera ang kanyang ina at mga kapatid. Ang laki na pala ng tindahan nyo dito sa palengke, Nay. Akala ko maliit na pwesto lang. Gulat na sabi ni Jello nang ipakita ng nanay niya sa video call ang bago nilang pwesto. Tumawa ang kanyang ina.
Oo, medyo maayos ang negosyo anak. Saka huwag mong ipadala ang lahat. Kahit yung pang-tuition fee lang ng mga kapatid mo. Sa mga gastusin araw-araw, ako nang bahala. Salamat anak. Kung hindi ka umalis, hindi kami magkakaroon ng puhunan. Napangiti naman si Jello. Ako ang dapat magpasalamat, Nay. Kasi marunong kayong magtiis at magpalago ng perang pinapadala ko. Malaking tulong po ang ginagawa nyo, Nay. Kaya kahit nang mag-abroad ako, hindi po ako natakot na baka maubos ako. Kasi alam kong ganyan po kayo na maaasahan ko palagi. Pinalaki niyo po kaming magkakapatid na magtulong-tulong at walang maging makasarili. Nang matapos ang kontrata niya na inabot ng 6 na taon, sakto namang nakatapos na sa pag-aaral ang pangalawa niyang kapatid. Nagbakasyon lang siya ng 1 buwan sa Pilipinas pero bumalik ulit sa South Korea para sa panibagong trabaho. Sa pagbabalik niya, mag-iipon naman siya para sa kanyang sarili. Yun nga lang, hindi bilang factory worker, kundi bilang cleaner sa mga high-end condominium building, mga private villa o mga hotel. Iba-iba, depende sa ibigay sa kanila. Swerte pa kung may tip. Mas nagugustuhan niya rin ang trabahong yon dahil mas maraming Pilipino. Natuto na rin siyang makipagkaibigan para hindi malungkot. Hoy, Jello! Sigaw ni Mark habang hawak ang sandok. Ikaw na bahala sa adobo ah. Ikaw naman ang may pinakamatandang kaldero dito. Tumawa ang lahat. Grabe ka, parang kasalanan ko pa. Sagot ni Jello habang inaayos ang apron na may nakasulat na I love you soul. Kayo tong mahilig magpag-gathering. Aba, syempre. Sabat ni Lito habang nagbubukas ng beer. Bihira lang ang day off. Dapat sinasamantala. Saka mamaya, papunta na rito sina Yoli at May. Tahimik lang si Jello habang nagluluto ng adobo. Sanay na siya sa ingay, sa tawanan, at mga pangaasar ng kanyang mga kaibigang Pilipino roon. Mas gusto niya yon kaysa sa katahimikan ng dorm kapag siya ay mag-isa. Uy! Biglang sabi ni Rina. Isang Pilipina na cleaner din sa kabilang building. Bakit parang ang tahimik mo na naman? Napatingin si Jello at ngumiti. Normal lang. Normal ka dyan. Sabat ni Mark. Ilang taon ka na dito sa Korea. Wala ka pa ring jowa. Umugong ang tawanan. Ay, ayan na naman tayo. Buntong hininga ni Jello. Hindi, seryoso. Sabi ni Rina habang hinihiwa ang spam. Gwapo ka naman. Mabait, masipag, may ipon. Bakit ayaw mong makipag-date? Tama. Dagdag ni Lito. Kahit blind date man lang. Marami akong kakilala, Pilipina. May trabahong disente. Ano, trip mo? Syempre, puro taken na tong nasa circle natin. Ihahanap kita ng ibang Pinay kung ayaw mo ng Koreana. Umiling si Jello. Ayoko. Dahil kay Rubina? Biglang tanong ni Mark. Tumahimik ang lahat. Hindi na nagulat si Jello. Alam na ng mga ito ang kwento. Ilang beses na ring lumabas yon kapag may inuman. Pangalan lang ni Rubina ang iniiyak niya. Ang bukang bibig ni Jello kapag nagmamaoy siya. Oh, ayan, sabi ni Rina. Nabanggit na naman. Ano na Jello? Hanggang kailan ka kakapit dyan? Hindi ako kumakapit. Sagot niya ng mahinahon. Naghihintay lang. Paano kung wala talagang hihintayin? Paano kung hindi kayo nakatadhana? Singit ni Lito. Sumikip ang dibdib ni Jello pero hindi siya sumagot. Hininaan lang niya ang apoy ng kalan. Hindi lahat ng kwento may forever. Dagdag pa ni Mark. Minsan dumadaan lang talaga. Tahimik siyang naghalo ng adobo. Para kasing ayaw tanggapin ng sistema niya yon. Kahit parang imposible, gusto niya pa rin ng forever para sa kanilang dalawa ni Rubina. Alam mo, sabat ni Rina. Hindi naman sa inaasar ka namin. Concern lang kami. Bata pa siya. Sayang kung isasaram ang puso mo dahil lang sa isang taong umalis. Napatingin si Jello sa kumukulong ulam. Hindi lang siya basta umalis. Pero umalis pa rin, sagot ni Mark. At hanggang ngayon wala kang balita. Lock pa rin ang profile niya. Mahina niyang sabi na parang sa sarili lang. Hindi ko man lang siya ma-message. Yun na nga, sabi ni Lito. Hindi ba malinaw? Ayaw niyang tanggapin kahit friend request mo. Minsan kailangan mo ring tulungan ng tadhana. Hindi lang puro hintay. Huminga ng malalim si Jello.
Pinatay niya ang kalan at inilapag ang sandok. Marami na ang nagsasabi sa kanya na kalimutan si Rubina, na maghanap na lang ng iba. Pero sa pagiging abala niya sa trabaho sa mga nakalipas na taon, nawala na rin naman sa isip niya. Parang wala siyang ganang lumandi. Ayaw niyang sadyain ang pag-ibig dahil gusto niya na basta na lang yun bumagsak sa kanya. Sige, Bigla niyang sabi. Napatingin sa kanya ang lahat. sige. Ulit niya. Maglalagay ako ng deadline. Bago ako mag-birthday ngayong taon, kapag hindi pa kami nagtagpo ni Rubina, susubukan ko na. Magmamahal na ako ng iba at tatanggapin na iba nang nakatadhana para sa akin. Talaga? Tanong ni Mark. Tumango naman siya. Oo. Kailan ang birthday mo? Tanong ni Rina sa kanya. Hindi ba't sa October na? Ilang buwan na lang yon. Sigurado ka? Hindi siya agad sumagot. Hindi niya rin talaga alam kung ano ang sagot sa mga tanong niya. Para nga naman kasing timang ang maghintay sa taong hindi naman siya sigurado. Hindi. Aminado niyang sagot. Pero pagod na rin akong umasa. Hindi niya alam kung pagsuko yon o pagtanggap. Kapag hindi pa sila nagtagpo, parang pinutol niya ang sariling sinulid na matagal niyang hinahawakan. Paano nga ba sila magkikita? Nasa South Korea naman siya. Parang imposible na magkita sila sa bansang yon. Kaya wala pa man, parang tinatanggap na agad ni Jello na kailangan niyang sumuko kay Rubina. Isang umaga sa private villa, nagkaroon ng event ang mayamang amo nila. May party at sayate na nakadak sa bay na yon gaganapin. Yun ang sabi ng supervisor nila kagabi lang. VIP guests, mataas ang standards at bawal ang sablay. Suot niya ang itim na polo, maayos ang slacks at puting guwantes. Cleaner man siya pero sa ganong klase ng lugar, kailangan ay presentable. Ang trabaho naman kasi ng mga kasama nila ay on-call man. Depende pa rin kung saan sila ma-assign. Para sa kanya ay maganda na yung trabaho dahil kung saan sila nakakapunta. Ang dami niyang nararanasan na naranasan niya ngayon dahil sa kanyang trabaho. Cleaner ang tawag pero parang ang sosyal na rin. Jello! Tawag ni Mark habang inaayos ang mesa. Ikaw sa bar area, ingat sa mga baso. Mahal yan. Oo, sagot niya. Tahimik siyang nagpunas ng mga baso. Iniisip niyang mabuti ang birthday niya bukas. Birthday niya na pero hindi niya pa rin nakikita si Rubina. Padating na ang deadline na binitiwan niya sa sarili. Kapag hindi pa kami nagtagpo, umiling siya at pilit na tinataboy sa isip. Uy, may mga guest na. Bilisan mo na dyan. Tulala ka pa. Bulong ni Mark sa kanya. Dumating na ang mga sosyal na bisita. Hindi siya tumingin masyado. Trabaho lang naman niya ang aasikasuhin kung ano ang pangangailangan ng mga ito. Pagkatapos naman ng party ay maglilinis naman sila. Hanggang sa may dumaan sa gilid ng kanyang paningin. Isang babae na matangkad, maputi at nakadress na kulay champagne. Mahaba ang buhok at bahagyang kulot. May tindig na pamilyar sa kanya. Nanlamig ang batok ni Jello. Rubina? Huminto ang kamay niya sa pagpupunas ng baso. Dahan-dahan siyang tumingin pero nawala na ulit at naglaho na parang usok. Napapikit siya at napahawak sa sentido. Tama na, Jello. Namamalikmata ka lang. Iniisip mo kasi birthday mo na bukas. Lumapit si Lito sa kanya. Uy, okay ka lang? Oo, napagod lang. Sagot niya agad. Baka dahil bukas ng birthday mo. Kalimutan mo na kasi yun. Marami pa namang babae dyan. Biro pa nito. Lumipas ang mga oras, naging maingay ang party. May tumatawa, may sumisigaw sa tuwa, at may sumasayaw na sa yate. Marami na ang lasing kaya marami na ang nakakabasag. Nagsusuka at nagkakalat. Sila naman agad ang naglilinis noon para walang sagabal sa ibang nagpa-party. Nang matapos, naglinis sila hanggang gabi. Pagod na ang katawan niya pero mas pagod ang puso. Ilang oras na lang birthday mo na, Jello. Natatawang sabi ni Mark. Napabuntong hininga siya. Parang biglang gusto niyang umiyak na lang. Wala na talagang pag-asa. Siguro, sign na talaga yon para kalimutan ang kanyang first love. Nang matapos, pinauwi na sila ng supervisor nila. Naglakad silang magkakasama palabas ng villa. Tahimik ang paligid at malamig ang hangin mula sa dagat.
Kita ang boardwalk na mahaba at may mga ilaw sa gilid. Ilang minutes na lang pare, birthday mo na. Wala naman tayong pasok bukas, mag-celebrate tayo. I-countdown na natin. Natatawang sabi ni Mark. Natawa na lang din si Jello pero may lungkot sa mga mata. Magmumove na ako sa kanya. Sumigaw at pumalakpak ang kanyang mga kaibigan. Parang gustong-gusto talaga ng mga ito na mag-move on na siya sa pag-ibig na wala naman siyang maaasahan. Ayaw niyang umiyak pero naluluhan na siya. Medyo humina ang boses ng mga ito at tiningnan siya ng mabuti. Jello, usal ni Rina. Mahal mo talaga? Pinunasan niya agad ang tumulong luha. Hindi tatagal ng 7 taon tong nararamdaman ko. Kung hindi ko mahal na mahal si Rubina. Baby ko yun eh. Tumigil na sila sa paglalakad. Napabuntong hininga na lang si Jello at tiningnan ang relo niya. 5 minutes na lang, birthday ko na. Hindi ko pa rin siya nakikita. Baka nga hindi talaga kami ang nakatadhana. Nag-hallucinate pa yata ako kanina. Akala ko nakita ko siya pero baka nag-iilusyon lang ako. Kasi umaasa ako na baka kami pa rin talagang nakatadhana. Na baka magkita ulit kaming dalawa ni Rubina. Napayuko na lang siya. Kalalaki niyang tao pero sobrang babaw ng kanyang emosyon. Bahagya naman siyang dinamayan ng mga kasama niya. Iniisip niya kung paano niya sasalubungin ang kaarawan niyang yon. Alam niyo, mag-sojo at chicken feet na lang tayo. Libre ko na. Sabi ni Jello at pinilit ngumiti. 2 minutes na lang, huwag kayong mag-alala. Ngayon lang to, bukas wala na si Rubina sa sistema ko. Kakalimutan ko na. Tabi! Malakas na bulalas ng isang babae. Tumabi kayo! Napalingon silang lahat kasi syempre nagulat sila nang may Pinoy na nagsalita. Pero nang mapatingin si Jello sa babaeng tumatakbo mula sa direksyon ng isang yate, hawak ang sapatos, nakadress at humihingal, parang tumigil na naman ang mundo niya. Totoo ba to? Bulong ni Jello. Papunta sa direksyon niya ang walang iba kundi si Rubina. Hindi siya gumalaw, parang nanigas ang paa niya sa sahig ng boardwalk. Uy, Jello! Sigaw ni Mark. Tumabi ka! Pero huli na dahil nabangga siya ni Rubina. Bumagsak ito sa harap niya kaya pareho silang bumagsak sa boardwalk. Bakas ang gulat sa mga mata nila pero nang makita ang isa't isa, wala nang duda, walang baka, walang parang ilusyon lang. Sa huling minuto bago ang kanyang kaarawan, muli niyang nakita ang babae na inakala niyang hindi talaga nakatadhana para sa kanya. Rubina? Mahina niyang sabi habang nanginginig ang boses. Jello? Halos pabulong nitong tanong habang nakadungaw mula sa ibabaw niya. Parang may pumutok sa kanyang dibdib. Ang mukha nito, ang mabangong buhok na naaamoy niya na halos dumampi sa kanyang mukha. Bumalik ang lahat ng alaala nila noon. Mas lalong tumindi ang pangungulila niya habang pinagmamasdan ang mga mata nito. Hindi ako nananaginip, sabi niya at hindi na napigilang haplusin ang pisngi ni Rubina. Hindi na to hallucination. Tumayo si Rubina at napaatras. Mabilis na tumayo si Jello at agad na sumunod nang nagpatuloy sa pagtakbo ang dalaga. Rubina, sandali! Napabulalas ang mga kaibigan niya sa binanggit niyang pangalan. Hindi makapaniwala ang mga ito at lahat ay nakatingin na kay Rubina na natigilan. Lumingon ito sa kanya at seryoso siyang tiningnan. Hindi makahinga ng maayos si Jello sa sobrang pananabik. Hindi ko inaasahan na makikita kita rito. Tumaas ang mga kilay nito habang nag-aayos ng heels. Ako rin. Long time no see. Parang lumulundag ang puso niya. Mukhang naalala siya ni Rubina. Hindi rin siya nito nakalimutan. Napatingin si Rubina sa likod, sa direksyon ng yate kung saan ito nanggaling. Sige, aalis na ako. Nice to see you again. Teka lang. Pigil niya rito. May oras ka ba? Birthday ko na kasi ngayon. Magse-celebrate kami. Gusto mong sumama? Tumingin ito sa paligid, sa mga ilaw, sa dagat at sa kanya. Hinawi ni Rubina ang buhok at napakagatlabi. Para bang may nagpapahirap dito. Busy pa kasi ako. Happy birthday na lang.
Si Jello naman ang napakagatlabi. Gusto niyang magpumilit, ayaw na niyang pakawalan pa ito ngayong nakita niya na. Gayunpaman, hindi naman ganoon ang pag-ibig. Pero sige, masaya kasi kami kapag nakakakita kami ng kababayan dito. Kinakabahan na saad ni Jello at dahan-dahang lumapit. Inilabas niyang cellphone at binuksan ang note app. Pwede ko bang mahingi ang number mo? Kung gusto mo lang naman, pwede kang sumama sa amin kapag gusto mong mamasyal o kapag may libreng oras ka. Tiningnan lang siya ni Rubina. Pero kahit labis ang kabang nararamdaman ni Jello, nagpatuloy lang siya sa pagsasalita. Sinubukan kitang i-add sa mga social media mo. Ilang taon na pero hindi mo pa rin ako ina-accept. Hindi tuloy kita ma-message. Baka naman pwedeng i-accept mo na. Walang imik na kinuha ni Rubina ang cellphone niya at nag-type ng number. Napakagatlabi si Jello. Humihingi lang naman siya ng number pero pakiramdam niya matutupad na ang kanyang mga pangarap. Sige, alis na ako, sabi ni Rubina at tipid ng umiti. Sige. Nang makalayo na si Rubina, agad siyang nilapitan ng kanyang mga kaibigan. Sunod-sunod ang tanong ng mga ito, subalit hindi na siya makasagot. Labis ang ngiti na nakapaskil sa mga labi niya. Last minute nakita ko siya. Pinagtagpo kami ng tadhana. Kami talagang para sa isa't isa. Kami talaga. Sambit ni Jello sa mga ito pagkatapos kumagat sa chicken feet. Ngumuso naman si Rina. May past kayo pero sure ka bang big deal sa kanya yon? Para namang hindi. Parang wala siyang interes sa'yo. Sumabat si Yoli. Huwag mo nang kontrahin yan, Rina. Alam mo namang ang tagal na niyang pinangarap ang Rubina na yon. Ganito na lang ang isipin natin. Sa sobrang laki ng South Korea, hindi pa natin sure kung nandito ba siya. Pero pinagtagpo sila. Meant to be nga yata. Tumawa at inasar si Jello ng mga lalaki niyang kaibigan. Umismid naman si Rina. Ewan ko, hindi ko sure ha. Sorry kung judgmental ako pero parang ang bad vibes ng aura ni Rubina nang makita ko siya kanina. Mabigat ang aura niya. Hindi pa naman ako nagkakamali sa mga intuition ko. Kahit negatibo ang sinabi ni Rina, matamis pa rin ang ngiti ni Jello. Wala naman talaga siyang feelings para sa akin. One-sided love lang naman kasi. Ako lang. Pero ngayong nakita ko na ulit siya, ayoko nang pakawalan. Eto ng chance ko. Hindi ko nasasayangin. Saka kahit ganun yun, alam kong hindi siya basta-basta makakalimot sa akin. Unang karanasan namin ng isa't isa. Isipin nyo na lang na sa panahong sukong-suko na ako, biglang gumawa ng paraan si Lord para magkita kami. Isang minuto na lang at birthday ko na. Tapos bigla ko siyang makikitang tumatakbo papalapit sa akin. Sabi ko sa sarili ko, Lord, regalo niyo ba to sa akin? Tumawa ang mga kasamahan niya. Sa birthday niya na yon, kahit sobrang saglit lang niyang nakita si Rubina, wala nang paglagyan ng tuwa sa puso niya. Yun nga lang, nawala ang saya ni Jello. Nang makauwi, sinubukan niya agad ang number na binigay ni Rubina. Yun nga lang, out of coverage area. Hala, nagkamali yata siya ng number na ibinigay sa akin ha. Binuksan niya ang mga app. Tiningnan niya kung na-accept na siya nito sa mga social media accounts nito. Pero kahit isa, wala siyang natanggap na notification. Binagsak niya na lang ang sarili sa kama. Saglit siyang natulala pero maya-maya ay sinipa niya ang kumot at pinanggigilan ng unan. Nagreklamo tuloy si Mark na nasa taas ng double deck. Guston ko siya hanapin. Bumagsak lahat ng sayang nararamdaman ni Jello. Lord naman, nagmamahal na nga lang. Bakit parang ang hirap? Gayunpaman, aasa pa rin si Jello. Napuyat siya sa kahihintay na i-accept siya ni Rubina. Gustong-gusto niya itong ma-message. Pero sumapit na ang umaga at malalim na ang kanyang eyebags ay walang Rubina ang lumitaw sa kanyang notification. Yung baby ko, ungot niya habang nakahilig sa pinto ng banyo. Napasigaw si Mark sa gulat. Sumala pa ang ihi dahil sa gulat sa kanya. Siraulo ka ba? Kala ko naman multo. Bakit ba ganyan ang itsura mo? Naghihina niyang kinuha ang toothbrush at toothpaste. Mali yatang ibinigay sa aking number ni Rubina. Hindi niya pa ako ina-accept sa social media accounts niya. Paano kami mag-uusap? Kailan ko ulit siya makikita? Ang saya-saya ko kagabi tapos biglang ganito.
Napakamot sa ulo si Mark. Ay nako, hindi ka sa pagiging OFW at homesick mamamatay eh. Diyan sa love life mong sobrang labo. Baka nga yun na ang maging cause of death ni Jello. Sobra siyang nakakaramdam ng frustrations. Iniisip niya pa nga na bakit ang laki-laki ng mundo. Hindi niya tuloy madaling makita si Rubina na palaging gusto niyang makita. Dahil wala sa mood magluto, nag-order na lang sila ng jajangmyeon at spicy chicken sa isang Korean store malapit sa dorm nila. Annyeonghaseyo. Bati ni Mark sa kausap niyang kukuha ng order. Annyeonghaseyo. Balik naman ng babaeng sumagot. Medyo natigilan siya roon. Napatingin siya sa kanyang cellphone. Alam niya kasi kung local ang nagsasalita o Pilipino. At sa tono at pagbigkas pa lang, alam niyang Pinay ang kausap niya. Bahagyang natawa si Jello at sinubukan niya pa kung Pilipino talaga. Toyo, suka, bawang sibuyas, pamintang durog. Hindi nagsalita ang Pinay sa kabilang linya. Maya-maya'y narinig niya ang halakhak nito. Bahagya tuloy gumaan ang loob ni Jello. Kapag may alam talaga siyang kababayan, nakikipagbiruan siya kahit hindi niya naman kilala. Sige, anong sayo? Tanong ng kumuha ng order niya. Napahalakhak na rin siya. 2 order ng jajangmyeon at 8 pieces na spicy chicken. Sa drinks? Tanong pa ng babae. Red tea na lang. Matapos mag-order, naghintay na lang sila na ma-deliver yon. Nagtaka na nga sila ni Mark kung bakit medyo matagal. Pero nang may nag-doorbell, dali-dali na siyang bumaba at lumapit sa gate. Nang buksan niya ang gate, nakatalikod ang babaeng kinuha ang mga pagkain. Naka-jacket ang babae, nakapantalon at nakasuot pa ng helmet. Ako yung sumagot sa'yo kanina, sir. Ako ang kumuha ng order mo kasi naging abalang amo ko. Pero delivery rider talaga ako. Natuwa ako na Pinoy ang kausap ko kanina. Tawang-tawa ko sa'yo. Ito ang order mo. Pero pareho silang natigilan nang makita ang isa't isa. Parang muli na namang bumagal ang lahat sa paligid nila. Kung hindi yung tadhana, ano pang itatawag ni Jello sa paulit-ulit na pagtatagpo nila ni Rubina? Eto na pang order nyo, saad ng dalaga at hindi makatingin sa mga mata niya. Nanginginig na tinanggap ni Jello ang mga supot. Salamat. Natataranta niya yung inilapag sa upuan sa tabi. Kinuha niyang wallet at kumuha ng pera. Gayunpaman, parang ayaw niyang ibigay. Dahil ibig sabihin lang nun, mabilis na namang matatapos ang sandaling ibinigay sa kanila. Napalunok si Jello at sobrang higpit ng hawak sa pera. Mali yata ang nabigay mong number sa akin. Sinusubukan kitang kontakin hindi ka naman makontak. Tapos sa social media accounts mo, hindi mo pa rin tinatanggap ang mga requests ko. Napatingin ito sa kanya, para bang sobrang lalim ng pinag-iisipan nito. Maya-maya ay huminga ng malalim si Rubina at kinuha ang cellphone. Walang hiya namang tumabi si Jello at parang gusto niyang sumayaw sa sobrang saya. Okay na, sabi ni Rubina. Abot hanggang tenga ang ngiti ni Jello. Magre-reply ka ba? Ngumuso naman ito. Kapag hindi ako busy, mas lalong napangiti si Jello. Maya-maya ay sumakay na ulit sa scooter ang dalaga. Hindi na ito sumulyap sa kanya bago umalis. Gayunpaman, sobrang saya niya at impit na napatili habang paakyat dala ang mga pagkain. Mark! Bulalas ni Jello at agad na nagtatalon. May himatay ako! Saluhin mo ako! Natatawa siyang sinalo ni Mark pero muli namang bumangon si Jello. Parang timang, ano ba yun? Ang saya mo. Delivery rider ang trabaho ni Rubina dito. Siya ang nag-deliver nitong mga pagkain. Alam ko na kung saan ko siya pupuntahan kapag hindi ko siya mahanap. Saka tingnan mo. Nanginginig ang kamay na kinuha niyang cellphone. Tinanggap niya na ako sa mga social media niya. Makakapag-message na ako. Natawa na lang si Mark sa reaksyon niya pero napailing. Siguro ay iniisip nito na wala siyang pag-asa. Wala na naman talaga. Wala nang pag-asang makaahon sa pag-ibig niya kay Rubina. Sa mga lumipas na araw at mga linggo, bukod sa trabaho, ang pagpapapansin kay Rubina ang inatupag niya. Mga working adults sila, kaya talagang bahagya ng makahagilap ng free time. Kaya nga masaya siya na nagre-reply ito sa mga message niya.
Pumayag ito na makipagtawagan siya rito. Yun nga lang, hindi naman manhid si Jello para hindi niya maramdaman. Malamig sa kanya si Rubina. Para bang ayaw nitong nasa paligid siya. Palagi rin siyang tinatanggihan. Pero hindi niya ito susukuan. Humingi siya ng sign kay Lord at nangyari yon. Kaya kahit anong mangyari, hindi niya natitigilan si Rubina. Grabe ka namang magpabango. Bulalas ni Mark. Sana nilaklak mo na lang. Hindi napigilang tumawa ni Jello. Gusto ko lang namang maging mabango. Siyempre, formal na ako magsasabi kay Rubina na gusto kong manligaw. Doon na ako magdi-dinner. Hihintayin kong matapos ang pagde-deliver niya. Tumambay si Jello sa labas ng maliit na Korean store kung saan nagtatrabaho si Rubina. Winter pa ng panahong yon kaya medyo malamig. Kita niya mula sa salamin ang loob ng tindahan. Abala si Rubina sa pag-aayos ng mga supot ng pagkain. Mabilis kumilos, parang sanay na sanay sa paghabol sa oras. May isa pang rider na pumasok at kinausap si Rubina. Huminga ng malalim si Jello. Hintayin mo lang, tapos ayain mo ng maayos. Huwag kang magmumukhang desperado. Pero desperado siya. Alam niya yon. Desperado siya at palaging nagkukumahog sa atensyon ng dalaga. Nang lumabas si Rubina, automatikong humakbang palapit si Jello. Rubina! Napahinto ito sa paglalakad. Oh, ikaw pala. Oo. Nakangiti niyang sagot. Tapos ka na? Oo, last delivery na yon. Inayos nito ang strap ng bag. May kailangan ka ba? Iniisip ko lang. Panimula ni Jello. Baka gusto mong mag-dinner. Kahit saglit lang. Treat ko. Bahagyang napakunot ang noo ni Rubina. Hindi na, pagod ako. Sandali lang naman. Mabilis niyang dugtong. May alam akong kainan na masarap humigop ng sabaw. Jello, putol nito at seryoso na ang tono. Hindi na talaga. Umalis ka na. Ayoko mag-dinner kasama ka. Parang may humampas sa dibdib niya pero ngumiti pa rin siya. Next time? Paano kung date? Date talaga. Mas lalo kitang hindi sasamahan. Sagot ni Rubina at nagpatuloy sa paglalakad. Sorry. Agad naman siyang sumunod dito. Tinatawag niya ito pero hindi naman lumilingon. Hanggang sa makarating na sila sa bus stop. Rubina! Tawag niya at bahagyang hinihingal. Sandali lang. Ano bang kailangan mo? Naiiritang tanong nito. Na-distract tuloy siya sa usok na lumabas sa bibig nito. Gusto kitang ligawan. Diretso niyang sabi. Parang biglang huminto ang mundo. Hindi makapaniwala ang itsura ni Rubina. Ayoko. Maikli at malinaw nitong sagot. Bakit? Tanong niya kaagad. Hindi mo pa nga sinusubukan. Dahil mas may importante akong iniisip. Trabaho ko rito, buhay ko, sarili ko, pamilya ko sa Pilipinas na umaasa sa akin. Hindi ako pumunta rito para maghanap ng boyfriend, lalo na't katulad mo. Isang pagkakataon lang. Halos pakiusap na ang tono niya. Kahit isang beses lang, subukan lang natin. Napaatras si Rubina. Kita niya ang pag-angat baba ng dibdib nito. May boyfriend ka ba? Tanong ni Jello habang nanginginig ang boses. Wala, sagot nito. May munting liwanag na sumilay sa dibdib niya. O di ba? Wala naman pala. Kung sakaling maging boyfriend mo ako, hindi naman ako magiging pabigat sa'yo. Hindi ko pa sasakitin ang ulo mo. Tigilan mo na yan, mariing sabi ni Rubina. Hindi dahil wala akong boyfriend ay obligasyon kong bigyan ka ng chance. Bakit ba ako? Bakit mo ako mahal? Nakakatawa ka, Jello. Ilang taon na. Huwag mong sabihin sa akin na hindi ka nagkaroon ng girlfriend kahit isa. Wala, ikaw lang talagang gusto ko, Rubina. Napatingin siya rito. Hindi niya rin naman alam kung paano ipapaliwanag ang nararamdaman. Siguro, kaya hindi rin siya nagmahal ng iba dahil masyado siyang naging abala sa buhay. At ngayong wala na masyadong iniintindi, natagpuan niya naman ulit ang dalaga. Pakiramdam niya ay tama ang pagkakataon, pero bakit kasing lamig ng nyebe ang babaeng minamahal niya? Iniwan kita nun, bigla nitong sabi. Nanlaki ang mata ni Jello. Hindi mo ko iniwan. Iniwan kita, giit nito. Dahil hindi ka mayaman, dahil wala kang maipagmamalaki, dahil nagkamali ako. Nang magising ako,
Hindi ko alam kung bakit ibinigay ko ang virginity ko eh. Oo, nangangako ka ng kasal pero sino ka ba para maniwala ako? Tricycle driver ka lang. Anong ipapakain mo sa akin? Parang may humiwalay na parte ng puso niya. Pero ngumiti siya ng pilit. Matagal nang nangyari ang gabing yon pero hinding-hindi niya makakalimutan. Iniwan man siya ng dalaga, hindi nagsisinungaling ang mga damdamin na mayroon sila dati. Hindi ako naniniwala. Mahina niyang sagot. Hindi kita kilala pero alam kong hindi ka ganong klase ng babae. Ayoko maniwala na ganon ka kababaw. Binigay mo sa akin ang bagay na mahalaga sa'yo, na ipinagdamot mo sa mga lalaking dumaan sa buhay mo. Aminin mo man o hindi, may espesyal na parte ako dyan sa puso mo. Napapikit si Rubina. Niloloko mo lang ang sarili mo. Siguro nga. Mapakla siyang tumawa. Pero mas masakit kung hindi ko susubukan. Hindi mo ibibigay ang una mo sa akin kung hindi ka nagtiwala. Kung hindi ka kahit kaunting nagmahal. Parang sinampal ng hangin ang paligid. Bigla siyang tinulak ni Rubina. Hindi naman siya bumagsak pero sapat para mapaatras siya ng ilang hakbang. Wala kang karapatang magsalita tungkol sa akin. Hindi mo ko kilala kaya tigilan mo ko. Rubina, tigilan mo nga sabi ako. Sigaw nito. Kalimutan mo na lang ang lahat ng nangyari noon. Para isang gabi lang, baliw na baliw ka na. Hindi na ako yung dating Rubina na kilala mo. Maghanap ka na lang ng ibang babae. Tumalikod ito at mabilis na sumakay sa bus. Naiwan si Jello sa ilalim ng ilaw ng poste. Tahimik na nakatayo at parang nawala ng lakas ang buong katawan. Hindi siya sumunod. Sa unang pagkakataon, hindi siya sumunod. Dahan-dahan siyang naupo at parang maiiyak na naman. Ganito pala. Bulong niya sa sarili. Ganito pala kapag malinaw na ayaw niya talaga sa akin. Habang naglalakad siya pa uwi, hindi na siya umasa. Pero sa gitna ng sakit, mahal niya pa rin si Rubina. At walang sawa siyang hihingi sa Diyos na sana kanya na lang ang dalaga. Pero kaya ba niyang hilingin ng isang babae na hindi nakatulad ng kung paano niya nakilala noon? Ibang babae raw ang kasama ni Mr. Park. Saad sa kanya ni Lito. Itong mayaman talaga, hindi makontento. May asawa na, naghahanap pa ng kabit. Sabi, escort daw eh. Ibang babae na naman. Pinalinis na naman yung private villa niya. Napabuntong hininga si Jello. Hayaan mo na, wala naman tayong magagawa sa mga buhay nila. Desisyon nila yun. Utusan lang naman tayo rito. Pero nang dumating si Mr. Park kasama ang babae nito ng gabing yon, parang gumuho ang mundo ni Jello. Ang mga nakahilera niyang mga kaibigan, sabay-sabay na napatingin sa kanya. Rubina? Mahina niyang usal. Napalingon sa kanya si Rubina na nakasuot ng hapit na dress. Pulang mga labi at parang hindi na ang Rubina na nakilala niya. Agad itong umiwas ng tingin na para bang hindi siya nakita. Basta nang pumasok na sa villa ang mga ito, para siyang mababaliw. Dinamayan siya ng kanyang mga kaibigan pero halos wala na siyang maintindihan. Naririnig ko nga na may mga OFW nga raw rito na nagtatrabaho sa underground. Yung mga ganyang pa-escort. Hindi ko alam na totoo pala. Saad ni Lito habang nag-iihaw ng karne sa Sangyupsal restaurant na pinuntahan nila. Tumingin sa kanya si Rina. Sabi ko naman sa inyo, may bad aurang babaeng yon. Hindi kayo naniniwala sa akin. Pero pilit pa rin binibigyan ng rason ni Jello ang lahat. Ano naman kung bayarang babae siya rito? Hindi natin alam ang dahilan. Hindi ganoon ang pagkakakilala ko sa kanya. Baka napilitan lang siyang kumapit sa patalim kasi baka may mga bagay siyang inaalala sa Pilipinas. Nagpatuloy pa si Rina at mataman siyang tiningnan. Huwag mong sabihin gusto mo pa rin siya sa kabila ng mga nalaman mo. Jello, bayarang babae si Rubina. Nagiging kabit ng mayayaman at may pera. Hindi ako naniniwalang dahil lang gipit siya o may matinding pangangailangan. Ikaw na nga nagsabi sa amin, di ba? Sabi mo nung una pa lang, mga mayayaman ang boyfriend niya. Ayaw niya sa'yo kasi tricycle driver ka lang. Gold digger naman pala yung babae na yan. Halata naman, if I know, pinasok niyang trabaho na yon para makabingwit ng mayamang lalaki. Hindi na napigilan ni Jello ang pagtaas ng boses. Hindi mo siya kilala kaya wala kang karapatan na magsalita ng ganyan. Sinaway sila ng mga kasama nila pero walang magpaawat. Nanlaki ang mga mata ni Rina. Bakit ikaw? Kilala mo bang Rubina na yon? Oo, wala akong alam.
Nakilala lang namin siya sa mga kwento mo. Pero ngayon, alam kong tama lang ang panghuhusga ko sa kanya. Sa tingin mo ba, kilala mo na siya? Kahit ilang taon kang pasulyap-sulyap sa kanya? May nangyari lang sa inyo, pero halos ialay mo ng buong puso't kaluluwa mo para sa babaeng yon. Mababaw talaga ang emosyon ni Jello. Naiiyak na siya sa galit. Akala niya ay naiintindihan siya ng mga ito. Pero siguro nga, tama na masyado siyang hibang para sa isang pag-ibig na hindi naman ibinalik sa kanya kailanman. Nanggaling na yon una pa lang at mismong kay Rubina pa. Tapos ngayon ay sinasabi naman sa kanya ni Rina. Tumayo si Jello at sobrang sama ng loob. Huwag na lang kayong mangialam. Buhay ko to. Mahal kita. Bulalas ni Rina na ikinagulat ng lahat. Jello naman eh. Sige, mali ako sa panghuhusga. Mali ako. Tanggap ko na may mahal kang iba. Pero mahal kita at ayokong mapunta ka sa babaeng hindi ka mamahalin pabalik. 3 taon na ako nagmamahal sa'yo. Mas matagal mo pa akong kasama sa babaeng yon. Bakit kasi hindi na lang ako? Hindi na siya nakapagsalita. Nag-walk out naman si Rina na agad sinundan ni Yoli. Ang daming nangyari sa gabing yon, kaya napagpasyahan niya na lang na umuwi na. Pero hindi siya makapaniwala na may nararamdamang ganoon si Rina sa kanya. Kaibigan lang ang turing niya rito. Parang isang kapatid at hindi na humihigit pa roon. Simula ng araw na yon, hindi na muling namansin si Rina. Hindi na ito madalas sumama sa kanila. Medyo nalungkot siya roon pero hinayaan niya na lang. Ilang buwan na lang din kasi at uuwi na ito. Tapos na ang kontrata ni Rina at may balak na mag-cross country sa Canada. Aalis ka na't lahat. Hindi pa rin ba tayo mag-uusap? Tanong ni Jello kay Rina. Malungkot na napangiti si Rina. I'm sorry sa mga naging sagutan natin. Siguro sumabog na lang talaga ako. Ang tagal ng panahon bago ko pa naamin sa'yo na may feelings ako, Jello. Pero actually, matagal ko na namang tinanggap na hindi mo ko kayang mahalin. 7 years kang committed sa isang babae na kahit hindi ka binigyan ng assurance ay nanatili ka pa rin. Kaya ang hangad ko na lang, kung ano man ang desire ng puso mo, sana ipagkaloob na ni Lord sa'yo. Marahan niyang niyakap si Rina. Hindi naman siya nagagalit sa mga bagay na ginawa nito. Hindi naman nagustuhan ang mga sinabi nito, pinahalagahan niya pa rin ito bilang kaibigan. Sa mga lumipas na linggo at mga buwan, hindi na sila muling nagkita ni Rubina. Iniiwasan niya na lang kung makita niya sa daan. Hindi na rin siya nagtatangkang mag-message. Gusto niyang bigyan muna sila ng oras. Pakiramdam niya ay kailangan nila yun pareho. Pero mukhang paborito talaga sila ng tadhana dahil sa kahit anong pagkakataon, paulit-ulit sila na pagtatagpuin ni Rubina. Rubina! Ambulance! Natataranta niyang sigaw sa mga taong nakapaikot. Naglakad lang siya galing sa pagbili ng pagkain. Naglalakad siya nang makasalubong ang scooter na ginagamit ni Rubina sa pagde-deliver. Kitang-kita niya kung paanong sumemplang ang dalaga at hindi makatayo. Umiiyak na daing ni Rubina at hindi makagalaw. Gusto niya manghawakan ang dalaga pero baka mas lalo itong lumala. Saglit lang, malapit ng tulong. Sinamahan ni Jello hanggang ospital ang dalaga. Dahil sa nangyaring aksidente, nakast ang kanang paa ni Rubina at mukhang tatagal ng 2 buwan. Pero kaya pa naman itong maglakad. Yun nga lang, paika-ika at kailangan ng saklay. Tahimik lang si Rubina. Samantala si Jello nag-aasikaso ng mga kailangan nito. Pabalik na siya kay Rubina nang marinig niyang kausap nito ang nanay sa cellphone. Medyo nagulat si Jello roon. Iniisip niya noon na ulila na si Rubina. Mag-isa lang naman kasi itong lumipat sa looban noon. Hindi po ako makakapagtrabaho ng 2 buwan, Nay. Hindi po kaya ng pa ako, na-aksidente po ako. Malumanay na sabi ni Rubina. Narinig ni Jello sa loudspeaker ng cellphone ang bunganga ng nanay nito. Napapikit siya nang minura-mura lang nito ang sariling anak. Ano? Ano ba naman yan? Hindi mo ginagamit ang utak mo. Paano ang mga gastusin dito? Ibig sabihin, wala kang padala. Paano ang tuition ng kapatid mo? Ang oxygen ni Joy. Mamamatay ang kapatid mo. Magugutom kami rito. Ano?
Pati ba pagiging pokpok mo dyan, hindi ka rin makagawa ng paraan? Apektado rin? Kumuyom ang mga kamao ni Jello. Hindi niya alam na ganoon kabigat ang dinadala ni Rubina. Naawa siya sa dalaga. Kaya kahit anong sabihin pa ng iba, hindi niya ito magawang husgahan. Kung naghahangad na makapag-asawa ng mayaman, kung may mga desisyon sa buhay na hindi matanggap ng iba. Nay, hindi naman talaga ako pokpok. Tumingala si Rubina para pigilan ang pagluha. Nay, bakit niyo naman ako tinatawag na pokpok? Alam niyo namang sideline ko lang yon kapag hindi na magkasya ang pinapadala ko, di ba? Gusto ko pong tumakas sa ganong gawain kapag naging okay ng lahat. Nay, ayoko ng ganito. Ang arte-arte mo. Pokpok ka naman talaga. Pinagbili mo ng pagkatao mo dyan. Ngayon ka pa mag-inarte. Dyan, giginhawang buhay natin. Isa pa, galingan mo. Kasi, kaya wala kang mabingwit na mayaman na magpakasal sa'yo. Kasi wala kang effort. Hindi na sumagot si Rubina. Nakita niyang pinatay na lang nito ang tawag at tahimik na umiyak. Parang dinudurog ang puso ni Jello. Gusto niyang yakapin ng mahigpit ang babaeng mahal niya. Subalit alam niya na ito ang tipo ng tao na ayaw ipakitang nasasaktan. Saka lang siya pumasok nang makita niyang kalmado na ito. Halika na. Pwede ka na daw umuwi at ihahatid na kita. Salamat. Malamig na sabi ni Rubina. Hindi naman kailangan ng wheelchair. Okay lang ang saklay, pero bumili pa rin siya para komportable ito sa tinutuluyan. Yun nga lang, pinagtalunan pa nila yon habang naglalakad papunta sa bus stop. Sumakay ka na rito. Medyo inis nang sabi ni Jello. Kagagaling mo lang sa aksidente, mahina ka pa. Okay na ako sa saklay. Umismid si Jello. Hirap niyo talaga mga babae. Hirap intindihin ng toyo. Si Rubina naman ang nainis. Ikaw nga lalaki, lason ka. Umalis ka na. Okay na ako, salamat na lang sa tulong mo. Napairap siya rito. Bumili ako ng wheelchair para sa'yo. Kailangan mo to. 2 months lang naman akong gagamit ng saklay. Bakit mag-wheelchair pa? Ikaw ang sumakay kung gusto mo. Gusto nang magdabog ni Jello kung pwede lang nabuhati niya na lang si Rubina, kaso baka mas lalong mainis ang dalaga sa kanya. Okay, fine. Madali akong kausap. Walang pakundangan na umupo si Jello sa wheelchair. Kaya mong sarili mo Paunahan na lang sa bus stop. Bye, baby. Umawang ang bibig ni Rubina nang paggulungin niya ang wheelchair. Naunahan niya ang dalaga. Parang mga ewan pero bigla na lang natawa si Jello. Nang bumuelo niya paharap ang wheelchair, nakita niyang nagmamadaling magsaklay si Rubina. Bahagya siyang natawa. Come on, baby. Come to daddy. Bumusangot naman si Rubina. Pero hindi nakatakas sa kanya ang pinipigil nitong ngiti. Napakagatlabi si Jello sa kilig. Sa wakas, mukhang mapapangiti na ulit niya ang babaeng mahal niya. Sira ulo ka? Bulalas ni Rubina nang makalapit. Humalakhak pa si Jello at inasar ito. Sarap pala sumakay sa wheelchair. Ito na lang kaya ang gamitin ko sa pagpasok sa trabaho kaysa sa bike. Ano sa tingin mo, baby? Inirapan siya ng dalaga. Pero mas napangiti si Jello sa pagsusungit nito. Nang dumating na ang bus, tinulungan niya itong sumakay. Nang ihatid niya, wala na rin namang choice dahil sa 5th floor pa ang bahay nito at walang elevator. Hala baby, mukhang kakailanganin mo ako araw-araw ngayong pilay ka. Malambing niyang sabi rito. Bahagya naman siya nitong sinabunutan. Utot mo, tigilan mo ako. Pagkatapos mo akong ihatid, umuwi ka na. Nang maibaba niya ito sa kama, kahit na tumututol si Rubina, kumilos pa rin siya sa kusina para ipagluto ito. Siya na rin ang naghanap ng damit, pangpaligo at kung ano-ano pa. Balak niya na ring matulog doon. Wala siyang pakialam kahit itaboy siya ni Rubina. Pakiramdam niya ay lalambot din sa kanya ito kalaunan. Nang matapos ang lahat ng gawain sa gabi, pinahiga niya ito at pinatulog. Pinatay ang ilaw at binuksan ang maliit na lamp. Matulog ka na baby, babalik ako bukas para magdala ng pagkain mo. Huwag ka nang magluto. Malambing ang sabi at inayos ang kumot nito. Umiwas naman ito ng tingin. Kanina ka pa Ano akala mo sa sarili mo? Boyfriend kita? Kanina ka pa baby ng baby? Matamis na napangiti si Jello. Ano? Sabi mo sa akin baby mo ako, di ba? Alam mo Rubina, ikaw pa rin ang baby ko.
Kahit madami ang nangyari, kahit na iniwan mo ako nang walang paalam, hindi kita magawang makalimutan. Sige na, matulog ka na. Babalik na lang ako bukas. Napakagatlabi si Rubina at muling tumingin sa kanya. Marahan niyang inayos ang buhok nito bago tumayo at lumapit sa pinto. Pero natigilan si Jello nang tawagin nito. "Baby," namamaos na sabi ni Rubina. "Sorry." Marahan siyang lumingon at napapikit. Isang baby mo lang. Isang sorry mo lang. Wala na. Baliw na ulit ako sa'yo. Tumulo ang mga luha ni Rubina. "Talaga? Pero alam mo na, 'di ba? Alam mo ng trabaho ko rito, ang ginagawa kong sideline. Nang sinabi kong hindi na ako ang dating Rubina. Totoo yun, Jello." Muling lumapit si Jello at umupo sa gilid ng kama. Sobrang nasasaktan siya kapag nakikita na umiiyak si Rubina. Gusto niyang pawiin lahat ng sakit na nararamdaman nito. Gusto niya itong protektahan. Gusto niyang alisin lahat ng bigat na nararamdaman ng babaeng mahal niya. "Alam mo, tama ka eh." Nanginginig na ang mga labi ni Rubina. "Baka nga, ng panahong yun mahal na kita. Akala mo ba talaga ikaw lang ang nababaliw nun sa ating dalawa? Matagal na kitang napapansin nun kapag naglalakad ako sa looban." Nanlaki ang mga mata ni Jello at napasinghap. Crush mo rin ako. Napairap ang dalaga at bahagya siyang hinampas. "Paanong hindi kita magiging crush? Sobrang papansin mo kaya. Akala mo siguro hindi ako magiging pamilyar sa'yo? Ikaw ang palaging driver sa tricycle na sinasakyan ko. Kaya kapag may pinamili ako, nakatambay ka sa harap ng tindahan. Pero alam kong low-key na nag-aabang ka lang doon para sa akin, para tulungan ako. Kapag naglilinis ka ng tricycle mo, nakahubad ka pa tuwing hapon. Nag-spark ka palagi sa paningin ko. Nagmamaldita lang ako at kunwari hindi kita kilala. Pero ang totoo, hirap na hirap akong pigilan ang sarili ko na magustuhan ka." Umawang ang bibig ni Jello. Sinapo niya ang dibdib at parang hindi na makahinga sa sobrang kilig. Nagiinit ang mga pisngi niya na parabang teenager. Talaga? Parang pusang bulong niya. Gusto mo rin ako nung mga panahong yun? Tumango-tango naman si Rubina. "Oo, pero pinipigilan ko ang sarili ko. Kasi natatakot ako. Tawagin mo na akong gold digger at mukhang pera. Pero natakot ako kasi tricycle driver ka lang. Mahirap ang buhay ko. Naglayas ako sa amin kasi napapagod na ako magtrabaho para sa kanila. Kaya ako napadpad sa looban. Sinubukan kong mamuhay independently, pero hindi ko rin kinaya. Kasi nakonsensya ako na iwan ng mga kapatid ko. Yung hunger ko na magkaroon ng asawang mayaman, kasi gusto ko lang naman na may dadamay sa mga responsibilidad na binigay sa akin ng mga magulang ko. Pero na-realize ko na hindi pala masaya. Ang hirap din pala. Gulong-gulo ako nung umaga pagkatapos ng nangyari sa atin. Sakto, paalis na rin naman ako noon, kaya naisip ko na hanggang doon na lang. Sorry kung nagsinungaling ako. Hindi totoong nagsisisi ako. Kasi sa puso't isip ko, sobrang saya ko na sa'yo ko ibinigay ang una ko. Sa'yo ko binigay para may bahagi sa akin na hindi ka rin makalimutan, Jello." Sinapo ni Jello ang mga mata niya. Naluluha siya sa mga narinig. Hindi siya makapaniwala na may damdaming din ito para sa kanya. Muling tumulo ang mga luha ni Rubina. "Pero alam ko na hindi ko deserve ang isang katulad mo. Hindi na at hindi kailanman, Jello. Marumi na akong klase ng babae. Wala akong ibang iniisip kundi ang magkapera." Umiling agad si Jello at sinapo ang mukha nito. "Narinig ko ang pinag-uusapan niyo ng nanay mo kanina. Alam kong hindi mo ginusto ang mga bagay na ginagawa mo ngayon. Alam kong napilitan ka lang. Hindi ako mayaman pero may ipon ako. Hindi ako tulad ng lalaking pwedeng ipagmalaki pero kayang-kaya kitang mahalin at alagaan. Nandito na ako. Itatakas kita sa mundong kinakasadlakan mo ngayon. Tutulungan kita. Ibahagi mo sa akin ang bigat na nararamdaman mo. Sasamahan kita. Magtiwala ka lang sa akin." Unti-unting umalpas ang mga hikbi ni Rubina. Kaya bahagya na itong hinila at niyakap ng mahigpit. Sobra-sobra ang pagmamahal ko sa'yo. Kaya hindi yun matatalo ng kahit anong panghuhusga. Palagi mong sinasabi na hindi ikaw ang dati kong Rubina. Pero para sa akin, walang nagbago sa'yo. Ikaw pa rin ang baby ko na paulit-ulit kong papangarapin. Ikaw pa rin ang babaeng gusto kong pakasalan. Mahal kita, Jello. Mahal na mahal kita. Salamat sa pag-ibig mo.
Garal-galang boses na sambit ni Robina. Simula ng gabing yon, pinasok na nila ang pag-ibig na matagal na nilang pinangarap. Mahirap, pero alam niyang kakayanin nila. Katulad ng pangako ni Robina, tumigil na nga ito sa mga sideline nito. Kapag minumura ng nanay nito sa tawag, si Jello ang sumasalo at nakikipag-usap. Ayaw niyang ma-stress ang kanyang girlfriend. Wala siyang ginagastosan, kaya siya na ang tutulong sa pagpapadala sa pamilya ni Robina. Gusto niyang magsimula ng buhay sa Pilipinas. Pero tumagal pa sila ng ilang taon sa South Korea. Sa tulong ng ibang Pilipino na kilala niya, nabigyan ng ibang trabaho si Robina na mas maganda ang pasahod. Magkasama din sila sa isang apartment. Basta sa lahat, magkatulong na sila nito. Hinding-hindi niya ito kailanman iniwan sa gitna ng problema. Sure ka, hindi na tayo magpapadala sa pamilya mo? Tanong ni Jello. Marahang umiling ang kanyang kasintahan. Nakatapos ng 2 kong kapatid, may mga trabaho na sila. Hindi ko naman tatalikuran ng sobra. Pero gusto kong matuto sila na mag-share sa mga gasto sa bahay. Hindi pwedeng basta na lang nilang iasa sa akin. Saka gusto ko rin namang mag-ipon para sa future natin, Jello. Napakagatlabi si Jello sa sobrang kilig. 2 taon na kitang girlfriend. Kinikilig pa rin talaga ako sa mga ganyan mo. Malambing na humalakhak si Robina. Nanggigigil siya sa tawang yon, kaya wala itong nagawa kundi mapatili na lang ng buhati niya. Pagkatapos ng 2 taon, umuwi na sila at lumagay sa tahimik sa Pilipinas. Kasal na agad ang inatupag nila. Garden wedding ang kasal nila at ang bridal car ni Robina, walang iba kundi ang tricycle niya. Nang bumaba ang mapapangasawa niya na nakasuot ng belo at simpleng cocktail na wedding dress, alam niyang hindi siya kailanman nagkamali. Si Robina ang tadhana niya, si Robina ang nakalaan para sa kanya. Ang buhay ng isang OFW ay hindi lang tungkol sa malayong lugar at mas malaking sahod, kundi tungkol sa mga sakripisyong hindi nakikita, mga pagkakataong hindi natutupad, mga pagmamahalang napuputol, at mga pangarap na kailangang ipagpaliban. Minsan, umaalis tayo hindi dahil gusto natin, kundi dahil may mga taong umaasa sa atin. At habang abala tayong binubuo ang kinabukasan ng iba, may mga bagay na unti-unting nawawala. Pero kahit ganon, hindi nasasayang ang sakripisyo dahil ang bawat pagod, luha at pangungulila ay nagiging pundasyon ng mas matatag nating pagkatao. Muli, ako po si Skylar Guro. Sana ay may bago na naman kayong natutunan sa kwento natin ngayon. Maraming salamat po.